Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sa ninyo na mga inasandag katahuran ni ining mga orasa ha. Ayan, magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Kamusta naman po ang inyong lagay? Sigurado ako, no? Marami pong natutuwa dahil nga nakapag-bakasyon. Yawardzo. Siyempre, kasama mga pamangkin, kasama mga anak. Ayan, okay pa sa all right yan mga kabisyo, no? Pero kung ako naman ang tatanungin ninyo, Yawards, kailangan pa bang i-memorize yan? Abay, basic na basic po yan, no? Ngayong taon lang ito na nasa bahay lang ako. Alam mo yung wala kang ginagawa sa bahay, kundi member ka sa tawag na KKK. Yawards, oh! Ano ba yung ibig sabihin ng KKK mga kabisyo? Ang ibig sabihin niyan ay kaon, kalibang, katulog. O, di ba? Member ka ng KKK, ibig sabihin kain, magbabawas ng dumi, at syempre, tulog. Awards. So anyways mga kabisyo, sana naman po ay okay po. Pagbalik na po na sa ating trabaho, ayan, ikaw ngayon, siguro tuwan-tuwa ka na siguro, no? Alam mo kung bakit? Dahil balik na sa trabaho, balik na naman po sa kayod, especially sa ating mga manong driver. No, shoutout mo sa ating mga manong driver ngayon na sobrang tuwan-tuwa na sa mga Lalamove driver, taxi driver, Grab driver, yung mga driver po ng bus at saka konduktor. Siyempre, mga porsyentuhan po yan, no? Balik na po ang negosyo. Ayan, marami na po ang pasahero. Kahit sabihin po natin na matraffic, okay lang yan, Toy. At kahit papaano, matraffic, may income naman. Tama naman po yan, mga kabisyo. Walang traffic, wala po yung income ang ating mga driver. So, balik kayo na po na tayo, mga kabisyo, no? At tama-tama po, mga kabisyo. Ang pag-uusapan po natin ngayong gabi ay ang LDR. Siguro matagal na natin ito hindi na pag-usapan, no? Dati kayo lalabanderas. Maganda itong pag-usapan natin ang long distance relationship. At may na-post po ako sa aking fan page sa Totoy Bato Official sa Totoy Bato Love Radio Manila. Ang nakalagay doon, ang nagpapatibay ng LDR ay ang salitang paano ba? Ano ba yung sinasabi niya, no? Ng iyong mga mahal sa buhay. May sample pa ako doon. Babasahin natin yan maya-maya po, mga kabisyo. Ayan, no? So, post po kayo doon, no? Ano ba talagang nagpapatibay? Ano ba yung long distance relationship? Hindi naman ibig sabihin po, mga kabisyo, pag sinabi niyo po ng long distance relationship, agad-agad yung relasyon niyo po nasa ibang bansa, yung yung mahal mo sa buhay o kaya naman pamilya mo, kahit ano, ikaw nasa Pilipinas. Hindi ibig sabihin ganoon. Pwede naman siguro na during weekdays po, no? Weekdays, ikaw nagtatrabaho ka sa Metro Manila, samantalang yung asawa mo siguro nasa probinsya. So yung uwian nyo po ay linggo lang. Ayan. So sana yung linggo mo makapagpahinga ka sana. Pero hindi, yun yung panahon na kulupuganay. Diba? Oo, yun yung ninyo. Basic yung ginagawa po, mga kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Mag-LL ka sana sa balay, pero hindi. Ligid-ligid na kamunduha. Ayan, no? Maya-maya po, babasahin po natin ang mga post po ninyo. Ang nagpapatibay ng LDR ay ang salitang, ayan. May sample ba ako doon, no? Pakit ako, be. Tapos mapakita na ng parte po ng katawan na hindi dapat ipakita. Ako pa rin inyong uncle, Totoy Bato. Dinilang sa Totoy na Love. Maayong gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!